Sabaga, yun naman talaga po ang uh, ginagawa ng ating gobyerno. Kasi sabi nga, sunado na natin ang uh, ugali ng China. Walang isang salita. Oh, kahit mga kababayan na uh, palagi tayong niloloko at uh, binoboli ng uh, China, kinaosa pa rin ang ating uh, Pangulong BBM. BBM, si Xi Jinping, yung uh, kaibigan po ni Mao Diggs. O yan po, oh. when Marcos met Xi si Jinping, ising tension in South China Sea discussed. Ano niya, Mr. Maravilla, sa tingin mo? siro ba sa pakikipag-usap itong si Xi si Jinping? Yung ating Pangulong Bongbong Marcos, yun ang masasabi nating sinsiro. Pero ang pagmumukhang ito, <laughs> kaduda-duda po. <laughs> di ba? Uh, tingnan ninyo, mga kababayan si Xi Jinping. Pero sabi ng ating Pangulong Bongbong Marcos, they agree daw, mga kababayan, na yung issue sa, sa WPS, not the defining element sa relasyon ng uh, dalawang bansa. Diyan na niya Mr. marabilas, makakaasa ba tayo na hindi na tayo bumbahin ng uh, uh, water cannon yung ating uh, resupply mission at uh, isa shadow shadow hanggang uh, banggain yung ating coast guard ng kanilang coast guard. Yan ang hindi pa natin po masasabi kasi po yung mga Chinese lagi pong baliktad yung sinasabi. Na po ni Maud Hicks. <laughs> Laging baliktad yung uh, mga sinasabi pero just say mga kababayan ang importante doon, tayo ay nagpakita ng, go, ng ano ng good faith, tayo ay sinsiro na makipag-usap sa kanila ng maayos at uh, solusyunan yung problema sa West Philippines Sea sa pamamagitan ng uh, diplomacy, hindi sa pamamagitan ng pambubuli di ba? buta uh, before ko mga kababayan ibigay sa inyo yung uh, full story Click subscribe mo na dito sa ating YouTube channel and hit the notification bell para lagi po kayong updated sa mga kaganapan dito sa ating uh, bansa. Like and share na rin po ninyo ng ating uh, video at 'wag na rin po ninyo mga kababayan na skip yung ating mga commercial ads para tuloy-tuloy ang uh, pag-unlad ng Bagong Pilipinas. Sa mga nagana po ng malinis and spacious uh, fitness gym Punta lang po kayo sa aming Colossal Fitness Gym. We also offer Grab Car, Car Rental po with our brand new 2023 model ng Toyota Innova. We also accept booking for those who are planning to travel via PAL and Cebu Pacific and bills payment po for Meralco Bills, PLDT, etc. Ang Colossal Fitness Gym is located at 3rd Floor, Security Banka Building, Lanco Business Park, Ligas, PCT, Albay. For your inquiries po, look for Jilon Maravillas. Contact number niya, 0966-802-0949. Ayos po, mga kababayan. Ayos na ayos na niya, Mr. Marabilias. So, balik po tayo, mga kababayan, dito sa ating uh, kwento. Ang uh, pag-uusap ni na Pangulong Bongbong Marcos at saka si Xi Jinping na malamang mga kababayan, malamang mangyaring <laughs> maganda po. Kasi, di ba, nong ano, Nung isang taon, nag-usap sila. Afterwards, may nangyari agad na bullying. <laughs> May haras agad na nangyari pag-uwi ng ating Pangulong Bongbong. Kaya e, uh, tama itong uh, ginagawa ng ating Pangulo. Tuloy-tuloy lang yung engagement dapat sa ating mga karatig bansa, yung mga kaalyado natin, at yung mga military exercises natin with the uh, other countries, lalo na sa Amerika at uh, Japan, uh, lalo dapat na paigtingin. Sabaga, yun naman talaga po ang uh, ginagawa ng ating gobyerno. Kasi sabi nga, sunado na natin ang uh, ugali ng China. Walang isang salita. O kaya ito mga kababayan, tama ito. Yung ating armed forces, abang nag-uusap yung ating Pangulo at saka si Xi Jinping, tuloy-tuloy ang uh, pag nila. Ayan po, armed forces test big guns versus aggressor coming from uh, si up north. Practice lang tayo mga kababayan palagi. Sabi dyan sa balita, Troops from different units of the armed forces of the Philippines staged live-fire exercises on the coast of Ilocos Norte near the country's northwestern western tip simulating defensive action against an aggressor coming from the sea. Aggressor coming from the sea? Sino pa man po yung uh, tinutubok ng practice na to ng military exercise kung hindi yung China? Pero siyempre... Di man natin sinasabi. Kaya niya siguro, Mr. Maravillas, nagbait-baitan yung uh, China? Nagbait-baitan at saka uh, sa pag-uusap nila ni U.S. President Joe Biden, si Xi Jinping, sinabi ni si wala man anyang kaming plano na makipag away <laughs> We will not anya, fight uh, a war in any country Maniwala tayo mga kababayan sa uh, mga sinasabi ng uh, China. Yeah, tama ito, practice lang tayo to defend our country. So, sabi dyan, artillery fire roared across the Camp Cape, Bocidor Military Reservation in the coastal municipality of Burgos, a town in President Marcos' home province in facing boss the West Philippine Sea in Taiwan where uh, china has increasingly increasingly been showing aggressive conduct ang tawag mga kababayan dito dagat langit lupa yung uh, military exercise ayan uh, po mga kababayan live fire ayan po military exercise po ito habang yung ating pangulong Bongbong Marcos kausap si presidency now going back don sa pag-uusap ng dalawang leader sabi dito sa balita, in a media interview, Marco said he requested a meeting with C. To once again, a uh, voice concern on some of the incidents that were happening between uh, Chinese vessels and the uh, Philippine uh, vessels culminating in the actual collision in the West Philippine Sea uh before uh, sabi ng ating uh, pangulo that he is optimistic that Manila and Beijing would find ways to avoid similar incidents anya in the future as well as uh, to move forward from this uh, situation. So, makikita ninyo dito mga kababayan ang kababaang loob ng ating uh, Pangulong Bongbong Marcos. Siya pa mismo yung uh, nag-request for a meeting with the uh, presidency para hanapan po ng uh, solusyon Itong problema natin dito at uh, uh, bumaba yung uh, tension. Di ba maganda mga kababayan yung gesture ng ating Pangulong Bongbong? Hindi kasi palaawa yung ating uh, Pangulo. So sabi niya, essentially anya, we tried to come up with mechanisms to lower the tensions in the South China Sea. That's essentially the message that we spoke of each other. But nonetheless, the problems remain It's something that we will need to continue to communicate to find ways to avoid such incidents. And of course, Anya, as ever, whether this issue comes up, I always bring up the plight of our fishermen. So, sabi ng ating, uh, Pangulong bongbong Marcos, uh, sinabi niya kaya uh, presidency, uh, pagko sa natin Anya, yung uh, tungkol sa fishing rights kung saan. uh, balik tayo sa dating sitwasyon natin noong panahon na masaya lang ang bawat isa sa atin. Inahayaan yung mga uh, mga mangingisdang Chinese na makapaghanap buhay. Inahayaan din yung mga Filipino fishermen na makapanghuli ng isda dito sa West Philippine Sea. So Marco said he and she agreed that the present challenges in the South China Sea Concerning the Philippines-China should not be the defining element anya ng uh, ating uh, relasyon. Ngayon nang tanungin ng mga repor reporters mga kababayan yung ating uh, pangulo about the potential impact ng kanilang uh, meeting with the uh, Xi. Sagot ng ating pangulong Bongbong that is anya a work in progress. Hindi e, man sinabi ng ating pangulo nga uh, Bongbong kung uh, uh, si presiden si nag-agree doon sa sinabi niya na ayaan natin na niya na yung uh, mga mangingisda natin, both of us, uh, Filipino and Chinese uh, fishermen, makapang, uh, makapangisda ng uh, libre, makapang, mga, makapangisda ng uh, malaya. So malangamang anya, Mr. Marabilias, hindi na lang kumibo. <laughs> si Presidency, pero <laughs> ganun pa rin, iaaras yung ating mga, ano mga fishermen, pag uh, mangisda doon sa West Philippine Sea, malamang ganun nga po. Kaya dapat tuloy-tuloy lang yung ating pagbabantay at tuloy-tuloy uh, yung ating pag-assert ng ating, uh, ating fishing rights, at siyempre at, yung uh, ating, at, at, ating, uh, ating mga plano for uh, a multilateral ano, uh, Uh, patrol with America, with Japan, with South Korea, with uh, Australia, in other uh, like-minded uh, countries uh, para mas masiguro po yung uh, tinatawag na freedom of navigation dito po sa South China Sea. Kaya sabi ng ating uh, Pangulo, we really should view this as a work in progress. Anya. It is a process. We have to con continue to communicate. We have to continue to be candid with one another and to be sincere in our desire for peace. And I think, anya, that sincerity exists for both uh, parties involved. I do not think anybody wants to go to war. So that is uh, something, the premise actually, uh, of all the discussions that we have been having. So naniniwala naman po tayo, mga kababayan, sa sinabi ng ating Pangulong Bongbong Marcos, ng kanyang sincerity. <laughs> At tayo naman po, malinaw sa atin na uh, hindi po tayo naririto para makipag para pumasok sa gira. But we have to be ready to defend our country. Yung uh, isip naman po ni Presidency, hindi man natin hawak. Uh, sabi lang niya yon na hindi din sila interesado na makipag -ira. At yung statement na yon, hindi man niya sinabi yon sa ating Pangulo, kundi kay President uh, uh, Joe Biden. Pero anya Mr. Marabila, sa tingin mo, papasok ba yung uh, China sa gira? Sa prophecy po. <laughs> yung uh, China, malinaw po na pumasok sa gira. Siya po yung describe sa Bible, mga kababayan na leader ng uh, Oriental ano, Army of 200 million. That is during the tribulation period mga kababayan, the battle of Armageddon. Kaya ako as a believer naniniwala ako na yung mga statement ni President Xi na hindi sila papasok sa gira, sabi man lang niya yon. <laughs> Di ba many times sinabi niya na gagamit sila kahit uh, kung kailangan ay gumamit kami ng puwersa para lang uh, Mabawi nila yung teritory, yung Taiwan. Paano ang sasabihin niya ngayon na hindi sila makikipagira gira sa alinmang uh, bansa? Uh, di ba malinaw na double talk? Pinapakalma lang tayo kasi nagre-ready po tayo sa possible actions, military actions na ginagawa nila para matulog lang tayo. <laughs> Ganon ang uh, strategy ng China. Sun Tzu Art of War po. Kaya tama po ito na ginagawa ng ating armed forces. Mag-practice po tayo versus aggressor coming from the sea up north. At saka tama itong ginagawa ng ating Pangulong Bongbong Marcos na we go nuclear. Uh, pumirma tayo. Pinakamabilis daw yon na signing ng nuclear uh, agreement. Ito po. Oh. Fastest agreement signed on nuclear energy. For uh, civilian use man lang po ito, mga kababayan. Pero ito na yung simula. Tulad ng uh, plano ng kanyang tatay noon sa Bataan Nuclear Power uh, Plant for civilian use. Pero sabi ni Enrile, ang ultimate purpose niya noong panahon ito, ah, ng kanyang tatay, ni kay noon, ay para maka din tayo ng ating uh, uh, sariling nuclear weapon. For our, ano, nuclear deterrence natin. Kaya lang sinabotahi po ng mga dilaw. <laughs> Yun ang nangyari doon. So sabi dito, fastest agreement signed on nuclear energy. President Ferdinand Marcos Jr. witnesses the signing ceremony of the 1-2-3 agreement which uh, signifies a crucial step for the Philippines towards integrating nuclear energy into its energy mix by 2032. During the ceremony, Marcos expressed enthusiasm for this partnership with the United States highlighting the potential of nuclear energy to address the country's growing energy demands. So yan po mga kababayan. So afterwards, sa susunod po, nuclear warheads na din po yung ating uh, i-develop para magkaroon tayo ng uh, nuclear deterrence sa ating territory po for our defense saka ini expedite na rin po natin sabi ni Gibo kausap niya yung mga US officials kasama si Gibo yung ating defense secretary sa APIC summit to expedite di ano yung implementation ng aid uh, sites dito sa ating bansa kaya uh, pala niya Mr. Maravillas nagbabait-baitan si presidency para hindi na tayo ano hindi natin na uh, aggressively iporso yung ating mga pakikipag-alyansa sa ating mga kaibigang bansa. Kaya niloloko tayo ni ano ni presidency. Sinabi niya na wala niya kami intention magipagagira sa alinmang bansa. Huwag <laughs> kami pa. Ah, uh, yan man lang pa. Baka lang gusto ninyo itong uh, itry Firmax Firming and Lifting Cream. Pinapahid po sa mga pulses and affected area. Mainam po sa paninigas ng mga kaso-kasoan. Ito naman po, Otomax Revitalizing Serum. Sa mukha yung application, anti-aging po siya. You will look 10 years younger than your age. Sa mga cancer patients naman po, baka lang gusto ninyo itong itry. Nang siya red mixed fruit drink. Hindi e man po siya gamot, food supplement siya. Kaya lang, gawa siya mga kababayan sa Goji Berry. Yung Goji Berry may anti-cancer properties. Ayos po, yung mga inquiries ninyo, Demeritso na lang kayo sa aming messenger sa Facebook para masagot namin agad. Ako po si Dante Maravillas. Bye-bye po. God bless.